Let's unbox. Okay, let's unbox. Sabi nila, videohan ko daw muna bago ko to ibuksan. Kuha tayo gunting. Ito siya, cellphone ito. Baka masira. Baka sira yung sa loob. Takot ako. Ito na. Tadaan! Yan. Ito siya. P41 Pro. Speaks. Buksan na natin. Takot ako. Slim siya, guys. Wow. Ito, may nakalagay. Warning. Do not use non-standard card, hard hand cut card. The type of phone battery is not removable. Please contact. Okay. Camera. Phone. Yan sa loob. Merong cord. USB. And speaker. Jelly case and the pin. Yan po yung sa loob niya. So let's open this for now. Excited ako. Carry move. Uy, kaganda. Starting. Ito na. Try natin ng camera. Klaro siya, guys. Mag-zoom tayo. Try natin yung front cam.
love gave to God. Nako na siya. May flashlight din siya.